slips away, just like any dream. Kulang sa timla. I felt to see the memory meant so much to me. Ay, ano minum pa rin? Diyan na nga rin, para ilong na rin. Diyan kayo sa ibabaw. Puri na ilinig ko ni ngayop na rin. Wait, don't let me know. May nangulo po. Every time I